이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 41장 37절로 40절 말씀 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Genesis, chapter 41, verse 37 to 40. 우리 한 절씩 교도하십시다. Dalitan po nating basahin. 바로와 그의 모든 신하가 이 일을 좋게 여긴지라. Sinabi nila, bakit pa tayo hahanap ng iba samantalang nasa kanya ang Espiritu ng Diyos? 요셉에게 이르되 하나님이 이 모든 것을 네게 보이셨으니 너와 같이 명철하고 지혜 있는 자가 없도다. Ikaw ang pamamahalain ko sa buong bansa at susundin ka ng lahat. Ang aking trono lamang ang hindi mapapasa iyo. 아멘. Amen. 하나님이 지혜를 주시면 이런 일이 벌어집니다. Pag ang Diyos ang nagbigay ng karunungan, ganito ang nangyayari. 이걸 믿음이라고 그러고 믿음의 결과 응답으로 오는 것이죠. Ito ang pananampalatayang tinatawag natin at ang kasunod na pananampalataya ay may kasagutan. 요셉은 어릴 적에 이 어머니를 알아보고 어머니의 사랑을 가장 느낄 수 있는 나이에 어머니를 잃었습니다. Bata pa lang si Jose, talagang malapit siya sa kanyang ina at sa edad na malapit siya sa nanay niya, dun ito nawala at namatay. 그러면서 아버지 이스라엘의 이 메시지 함께 드리는 예배 여기에 집중을 하게 됐어요. At sa mensahe ng kanyang tatay na sa Israel, dun siya mas naging focus. 이때 요셉에게 믿음이 쌓이고 지혜가 생긴 겁니다. At dito ay nagkaroon ng pananampalataya si Joseph at mas nagkaroon siya ng karunungan. 근데 이게 아니고요. 내 생각이 많으면 내 생각에 충만해지며 묶이고 이상해져요. Pero kung siya ay puspos ng sarili niyang kaisipan, magiging kakaiba siya. 그러나 하나님께 집중하고 하나님의 말씀 붙들고 묵상하면요. 하나님의 지혜가 내 안에 오게 돼 있어요. Paman kung sa Diyos tayo nakatuon at binubulay natin ang kanyang mga salita, bibigyan tayo ng karunungan ng Diyos. 오늘 이제 메시지 제목은 하나님의 지혜를 얻은 요셉이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Yan po ang pamagat ng ating mensahe, si Jose na nagtamo ng karunungan ng Diyos. 오늘 본문 41장 1절에요. 만 2년 후에 바로가 꿈을 꾸었다고 말씀하십니다. At makikita natin dito sa chapter 41 na ating binasa, may 2 taon ang lumipas matapos ito ay nagkaroon ng panaginip ang Faraon. 이 말은 이제 언제부터 2년 후냐? 술 맡은 간원장이 복직된 지 만 2년이 지났다는 뜻이에요. At kailan ba yung tinatawag na to na 2 taon na lumipas matapos na naibalik sa tungkulin niya itong tagapangasiwa ng kopa ng alak. 요셉이 17살에 애굽으로 노예로 팔려왔는데 이제 13년이 지난 때로 이제 세월이 많이 흘렀지요. 13 taon ang lumipas matapos na ipinagbili sa Ehipto si Jose. 요셉 자신도 자신이 꿈꿨던 민족복음화 세계복음화의 꿈이 과연 이루어질 수 있을까? 아이고 있으나마나한 꿈이었구나 이리 생각될 정도로 세월이 지났어요. At ganun yung haba ng panahon na lumipas na halos maiisip na ni Joseph na yung mga panaginipan niya ay maaaring hindi na mangyari. 그러면서 현실은요. 노예 신분으로 감옥에 갇혀서 언제 죽을지 몰라요. At nakulong pa siya, hindi niya alam kung kailan magwawakas yung buhay niya. 그런 상황에서 나이 30세가 되었습니다. At hanggang umabot siya na 30 taong gulang, 그는 지금 한낱 노예 신분으로 감옥에 갇힌 죄수에 불과해요. siya nga ay naging alipin at nakulong pa siya na parang wala nang pag-asa para sa kanya. 그러나 요셉은 어떤 상황에서도 낙심하지 않고 하나님과 함께하는 임마누엘의 축복을 누리며 살았습니다. Gayunman, sa anong mang sitwasyon na hindi nawala ng pag-asa si Joseph, patuloy niya naranasan ang pagpapala ng Emmanuel. 나는 절대 불가능해요. 나는 할 수 없어요. 하나님만 바라보는데 이제 하나님의 시간표가 그때 이루어지기 시작했습니다. Para sa akin, ganap na imposible ang kalagayan ko, pero doon naganap yung kalooban ng Diyos sa itinakda niyang panahon. 여러분, 인간적인 시각으로는요. 절대 불가능하고 아무 가능성이 보이지 않는 그때 내가
완전히 다운되고 하나님만 바라보는 이게 하나님의 시간표가 되는 거예요. At ganap na napaka-imposible ng sitwasyon na wala akong magawa kundi tumingin lamang sa Diyos at dun nagsimula mangyari ang lahat. 그때 하나님께서 하나님의 뜻을 이루시는 이제 적절한 시기가 된 거지요. At dito yung itinakdang oras ng Panginoon na naganap yung kanyang itinakdang kalooban. 그래서 우리는 내 뜻대로가 아니라 하나님의 뜻대로 하나님이 정하신 그 시기에 적절한 방법으로 하나님의 일이 나를 통해서 이루어지는 거예요. Kaya nga hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng Diyos sa itinakdaan niya, ito ay magaganap. 그래서 우리에게 가장 중요한 것은 우리의 관심을, 우리의 눈이, 우리의 마음이 그리스도께 고정되는 게 중요한 거예요. Kaya nga napakahalaga na yung paningin natin at yung puso, isipan natin ay nakafix sa Panginoon. 내가 이제 이 사모님을 좋아하는 건요. 사모님은 찬양을 많이 해요. At isa sa mga bagay na gusto ko sa aking asawa ay magaling siya sa pag-awit ng mga papuri. 찬양은 꼭 감사요, 기도요, 이게 천국과 통하는 이런 이 축복된 문입니다. Ang pagpupuri ay pananalangin at ito'y pasasalamat at ito rin nagbubukas ng pintuan maging konektado ka sa langit. 다윗은 말씀 묵상을 주야로 계속 24시 주신 말씀 붙들고 묵상했어요. Si David araw at gabi siyang nagbubulay 24 oras ng salita ng Diyos. 요셉도 그래서 꿈에 민족복음화, 세계복음화의 꿈을 꿀 수가 있었던 거지요. Kaya nga nagkaroon ng panaginip si Jose patungkol sa pag-ebanghelyo ng kanyang bansa at ng buong mundo. 그래서 요셉은 형들로부터 죽임을 당할 뻔하다가 노예로 팔렸다가 또 노예로 와서 감옥에 갔습니다. Kaya nga tinangka siyang patayin ng mga kapatid niya, binenta siya na maging alipin at nakulong. 이제 감옥에서 술 맡은 관리 그 장관이지요. 이제 이 축제나 이 대접을 맡은 이런 술 맡은 이 장관의 꿈을 풀어주며 도왔는데요. 그 장관은 그 은혜를 잊어버렸어요. Ngunit makikita natin sa loob ng kulungan ay naipaliwanag niya yung kahulugan ng panaginip nitong tagapangasiwa ng anak noon ng paraon at nakalimutan naman siya nito. 상황이 어떻게 변하든 간에 요셉은요 낙심하지 않고 끝까지 하나님이 함께 하심을 누리며 이제 살았습니다. Gaano man nagbago ang mga sitwasyon, nandun yung patuloy na pananampalataya ni Joseph sa Panginoon at naranasan niyang Emmanuel hanggang sa huli. 그럼 우리가 첫 번째로 붙들어야 될 게요. 하나님은 모든 사건, 모든 사람, 어떤 상황이시든 주관하시며 인도하시되 특별히 성도된 하나님의 자녀된 성도를 특별히 인도하세요. At una sa lahat, andun na pinapanguna, ginagabayan ng Diyos ang anumang mga pangyayari, ang mga tao, at lahat at higit yung mga mananampalataya. 모든 것은 하나님의 시간표 속에서 하나님이 주관하십니다. Ayon sa itinakdang panahon ng Diyos, ang lahat ay kanyang ginagabayan. 죽음의 위기에 닥쳤습니까? 하나님이 보호하시는 거예요. Dumating man ang harap ng kamatayan at mga pagsubok, andun na patuloy yung paggabay ng Diyos. 노예로 팔려갔습니까? 그래요. 하나님이 애굽으로 파송하신 거예요. Ibinenta man siya na maging alipin, siya ay isinugo ng Diyos sa Ehipto. 감옥에 갇혔습니까? 그래요. 애굽 왕궁으로 통하는 문으로 들어간 거예요. Nakulong man siya, ito yung naging pintuan tungo sa palasyo. 이 모든 것 속에서 하나님은요. 요셉과 함께 하시며 큰 축복의 길로 인도하시는 겁니다. Kaya nga sa lahat ng pangyayari, andun na ang pagsama ng Diyos kay Joseph at ang lahat ay naging daan tungo sa pagpapala. 여러분의 현 상황이 어떻더라도 거기에 매이거나 속지 마세요. Gaano man o anumang kalagayan ninyo ngayon, huwag kayong magpadaya sa mga ito. 오직 그리스도 붙들고 주님이 교회를 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 묵상하고 있으면요. 주님이 나를 주관하시고 인도하십니다. Ayon si Kristo ang inyong panghawakan at patuloy na kayo ay gagabayan ng Diyos. 이런 삶을 요셉은 살면서 어릴 적부터 아버지께 순종하고 또 노예로 팔려와서 종으로 충성하고 감옥에서도 신임을 얻었어요. Kaya makikita natin na si Joseph mula pagkabata niya
andun yung pagiging masunurin niya sa tatay niya, nang naging alipin siya, naging matapat siya. Ganun din naman sa kulungan, napagkatiwalaan siya. 어떤 상황에서도 다윗은 말씀 붙들고 묵상하며 양도 잘 치고 돌 던지는 것도 연습을 잘하고 이 이스라엘의 왕으로서의 그릇이 갖춰져 갔어요. Sa anumang sitwasyon, makikita natin si David, binubulo niya araw at gabi ang salita ng Diyos at andun din yung kagalingan niya sa kanyang pagpapastol at nag-ensayo siya sa pagbato at naihanda niya yung kanyang sisidlan para maging hari ng Israel. 그래서 마침내 이제 요셉의 인생에서요. 누가 봐도 어둠이 물러가고 구름이 걷히고 햇빛이 나며 무지개가 떴습니다. Kaya makikita natin sa huling bahagi naman ng buhay nitong si Joseph, nagkaroon ng liwanag ngayon at nakita niya na ang araw at andun tila yung bahang hari sa buhay niya. 감옥의 암흑이 왕궁의 환희로 이제 바뀌었어요. At andun na bago ngayon, natapos na yung naglagas na nagkaroon na siya ng pag-angat ngayon. 오늘 본문을 보니까요. 이 제수인 요셉이 하루아침에 대제국 애굽의 총리가 되었어요. At sa isang magdamag lang, ang isang preso ay naging isang punong ministro. 이게 이제 하나님의 역사입니다. Ito ay pagkilos ng Diyos. 하나님의 시간표 속에 있으면 여러분이 어떤 상황 속에서도 비교할 이유도 없고 열등감에 빠질 이유도 없어요. Kung kayo ay nasa loob ng tinakdang panahon ng Diyos, walang dahilan ay kumpara ang sarili sa iba sapagkat walang nagkataong bagay. 나를 향한 하나님의 계획은 유일무이합니다. Dahil natatangi at espesyal yung kalooban plano ng Diyos para sa iyo. 나를 지으신 하나님은 나를 유일무이하게 지으셨어요. Ang Diyos na lumikha sa iyo ay nilikha ka bilang natatanging nilalang. 나와 똑같은 사람은 아무도 없습니다. Wala kang katulad na sino man. 그러면 하나님 편에서 나는 최고의 사람이에요. Kaya nga, sa paningin ng Diyos, ikaw yung pinaka-mainam, pinaka-the best. 누구하고 비교하고 열등감 갖지 마세요. Kaya huwag natin ikumpara ang sarili natin sa iba. 하나님께 집중하며 그리스도 안에 살면 되는 거예요. Tumon tayo sa Diyos at mamuhay lang tayo sa loob ni Kristo. 그러면 오늘의 두 번째 이 대지 하나님의 시간표는 정확합니다. Pangalawa, eksakto ang itinakdang panahon ng Diyos. 감옥에 갇혀 망한 줄 알았으나 그게 아니에요. 감옥에서 장관을 만났어요. Akala ni Joseph ay napahamak na siya na makulong siya, pero doon ay nakatagpo niya yung mga dating opisyal ng hari. 그 장관들이 꿈을 꿨는데 그 감옥을 관리하던 요셉에게요 상담을 했어요. At nang managinip ang mga ito sapagkat siyang pinagkatiwala ang mamahala sa kanila, ay humingi ng payo ang mga ito sa kanya. 그 두 간원장이 꿈을 꿨는데요. 떡 맡은 간원장은 죽을 꿈이요. 술 맡은 간원장은 복권 될 꿈이요. 이걸 잘 해석해 줬어요. Ang dalawang opisyal na ito, ang punong panadero at tagapangasiwa ng alak ng hari, at namatay ngayon, pinapatay ang punong panadero, samantalang ang tagapangasiwa ng alak naman ay naibalik sa kanyang tungkulin. 같이 갇혔던 두 장관이요. 떡 맡은 간원장은 일단 이제 사형당했어요. 근데 술 맡은 간원장은 이제 사면되고 복권되어 다시 그 장관직에 복직했어요. At ganoon nga ang nangyari na pinapatay ng hari, pinabitay ang punong panadero, samantalang pinatawag naman niya at binalik sa tungkulin itong tagapangasiwa ng alak. 요셉이 그 장관에게요. 나는 이 감옥에 갇힐 이 죄를 짓지 않았는데 지금 감옥에 억울하게 와 있습니다. 나가시면 저를 좀 이렇게 기억해 주세요 하고 부탁을 했었어요. At dun sa opisyal na ito na naibalik sa tungkulin ay humiling si Joseph na alalahanin siya nito kapag nakalabas na siya. 그러기로 했는데 이 장관은 나간 뒤로요. 요셉을 기억하지 못하고 잊었어요. Ngayon makita natin dito na paglabas pa lamang nito nakalimutan na siya. 그러다가 이제 왕인 이 바로 왕이 꿈을 꿨는데 이걸 해몽할 사람이 없어가지고 다 죽게 생겼어요. Ngunit nang managinip ngayon itong paraon, walang makapagpaliwanag at lahat ay pinapatay niya. 그래서 이 술 맡은 장관이 그때 요셉이 생각난 거예요. At doon naalala nitong tagapangasiwa ng alak si Joseph. 그래서 바로 왕에게 그 요셉에 관해서
얘기를 했어요. Kung kaya't sinabi ngayon sa paraon itong tagapangasiwa. 그랬더니 왕이 그러면 그 요셉을 불러라 해서요. 이 바로가 사람을 보내서 요셉을 부르매 그들이 급히 요셉을 옥에서 내놓고 요셉의 수염을 깎고 옷을 갈아입히고 이제 바로 앞에 이렇게 서게 만들었어요. Ipinatawag ng paraon si Jose at pinag-ahit siya, pinaligo at binihisan. 이제 바로가 요셉에게 물었어. 네가 꿈 해몽을 그렇게 잘하느냐? At tinanong siya ngayon ni Faraon, magaling ka ba magpaliwanag ng panaginip? 근데 요셉은 거기서 나를 나타내지 않았어요. 아닙니다. 저는 이 꿈 해몽을 잘하는 게 아니라 하나님이 바로에게 꿈 해석을 편안한 대답으로 하시리이다. 하나님을 소개했어요. At hindi ang sarili ang kanya itinaas, ngunit sinabi ni Jose, hindi ako, ngunit ang Diyos ang sasagot sa inyong panaginip. 여러분 언제 어디서나 그리스도의 증인으로 서시기를 바랍니다. Saan man ito makalalagayan, naway tumindig tayo bilang patotoo ni Kristo. 근데 항상 내가 나서니까요. 누가 나를 인정해 주지 않으면 상처받고 미워하고 이러면서 묶여요. Hindi palaging yung sarili natin ang pinagtutuunan natin na kung hindi tayo mapansin o hindi tayo mapuri, ay andun yung ating mga saloobin. 요셉은 바로가 묻는데요. 이제 이 왕 앞에 인정받으면 어마어마한 일이 벌어질 것 아닙니까? Nang magtanong ang Faraon kay Jose, hindi ba dapat na siya ay magkaroon ng magandang koneksyon sa hari? 근데 41장 16절 보세요. 요셉이 바로에게 대답하여 이르되 내가 아니라 하나님께서 바로에게 편안한 대답을 하시리이다. At dito nga makikita natin sa talatang 16, si Jose ay nagsabi kay Faraon, hindi ako, ngunit ang Diyos ang sasagot sa iyo, Faraon, at bibigyang kapayapaan ka niya. 이제 바로가 꾼 두 가지 꿈을요. 이렇게 들었는데 요셉이 대답을 합니다. At andun yung pagsagot ni Jose sa panaginip ng Faraon. 그게 이제 41장 25절이에요. 요셉이 바로에게 아뢰되 바로의 꿈은 둘이 아니라 하나입니다. 하나님이 그가 하실 일을 바로에게 확실하게 보이시기 위하여 그리 하셨습니다. Sa 41:25, kaya sinabi ni Jose sa Faraon, ang panaginip ng Faraon ay iisa. Ipinakita ng Diyos sa Faraon ang malapit na niyang gawin. 그래 내가 아니라 그리스도를 주로 모시고 인도를 받으면요. 하나님의 지혜가 내게 오게 돼 있어요. Kaya hindi ikaw sa sarili mo, kundi si Kristo. Sa gayon, bibigyan ka ng karunungan ng Diyos. 그럼 세 번째로 하나님의 지혜를 얻은 요셉을 한번 살펴보십시다. Pangatlo, tignan natin si Jose na nagtamo ng karunungan ng Diyos. 어릴 때부터 창세기 37장 민족복음화, 세계복음화 이 언약을 꿈으로 붙들었어요. Bata pa lang siya, ay andun na yung panaginip niya patungkol sa pag-ebanghelyo ng kanyang bansa at ng buong mundo. 노예로 팔려갔으나 이 시위대장 보디발의 집으로 팔려갔지요. Binenta man siya na maging alipin, siya ay napunta sa bahay ni Potiphar. 근데 그 주인이 여호와께서 요셉과 항상 함께 하시며 그의 범사에 형통케 하심을 보았다고 그랬어요. Ang sinabi nga na nakita ng kanyang amo na ang Panginoon ay kasama niya palagi at lahat ng ginagawa ni Jose ay umuunlad sa kanyang kamay. 요셉을 통해서 여호와의 영광을 본 거예요. At sa pamamagitan ni Joseph ay nakita ang kaluwalhatian ng Diyos. 그래서 이 보디발이요. 요셉을 가정 총무로 삼고 자기 소유를 다 그의 손에 위탁했다고 그랬어요. Kaya sinabi rin na ipinamahala ni Potiphar ang lahat ng ari-arian niya sa kamay ni Jose. 그랬더니 그때부터 요셉을 위하여 하나님께서 그 보디발의 집에 복을 내리시고 여호와의 복이 그 집과 밭에 있는 모든 소유에 미쳤다고 말씀하셨어요. Sinabi rin na pinagpala ng Diyos ang lahat sa bahay ni Potiphar, ang mga pag-aari niya, ang bahay niya, maging ang kanyang mga taniman. 근데 이제 그 가운데서 또 그 보디발의 아내로 인하여 모함이 오고 요셉이 옥에 갇히는 일이 이제 벌어졌죠. At ito din yung pangyayari na nagkaroon ng problema si Jose sa asawa ng kanyang amo si Potiphar dahil dito ay napakulong siya. 거기에서도 창세기 39장 21절 보세요. 여호와께서 요셉과 함께 하시고 그에게
인자를 더하사 간수장에게 은혜를 받게 하셨어요. Makita naman natin sa Genesis 39 na ipinamahala ng bantay sa bilangguan sa pangalaga ni Jose ang lahat ng mga bilanggo at anumang ginagawa nila roon, siya ay gumagawa. 간수장이 22절에 보니까 옥중 제수를 다 요셉의 손에 맡김으로 재반 사물을 요셉이 처리하고 주관했어요. And so dahil kasama ni Jose ang Panginoon at napakita sa kanya na tapat na pag-ibig at pinagkalooban siya ng biyaya sa paningin ng bantay ng bilangguan. 이는 여호와께서 요셉과 함께 하심이라 여호와께서 그를 범사에 형통케 하셨더라 그래요. Sinabi rin dito na anumang kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon. 하나님과 함께하는 축복 속으로 들어가시기를 바랍니다. 그게 믿음이에요. Kaya pumasok tayo sa pananampalataya na ang Diyos ang gagawa. 내 생각 많이 하면 하나님과는 원수가 되는 거예요. Kung mas puspos tayo ng karamihan ng sarili nating kaisipan, tayo magiging kaaway sa Diyos. 그러나 하나님께서 주신 언약의 말씀대로 그리스도를 구주로 모시고 주께서 교회를 통해서 내게 주신 말씀 붙들면요. 하나님의 은혜가 하나님의 믿음이 지혜가 오게 돼 있고 범사의 형통이 오게 돼 있어요. Ngunit kung si Kristo ang siyang pupuspos sa atin, sa ating simbahan, makikita natin na puspusin tayo ng biyaya ng Diyos at ng karunungan. 그래서 여러분 개인 생각 많이 하고 살 거요? 아니면 하나님이 주신 말씀 붙들고 묵상하며 살 거요? Anong mas nais nyo? Mamuhay kayo sa sariling kaisipan nyo kayo nakatuon o panghawakan nyo yung salita ng Diyos na binibigay sa inyo? 이제 요셉이 바로 앞에 애굽 왕 앞에 섰습니다. Dumating ang panahon na humarap si Joseph sa Paraon. 여기서도 요셉은요. 네가 꿈을 그렇게 해몽을 잘하느냐 했었더니요. 내 전공입니다 한 게 아니고 하나님을 바로 앞에 소개했어요. At nang tanungin siya kung kaya ba niya magpaliwanag ng panaginip, hindi niya sinabi na magaling ako dyan o eksperto ako. Yung sinabi niya na ang Diyos ang gagawa nito. 그래서 앞으로 애굽에 7년 대풍년이 올 것이요. 그 7년이 지난 다음에 7년 대흉년이 올 것임을 하나님이 보이신 것을 이제 해몽해 줬어요. At sa pagpapaliwanag niya, sinabi niya na darating ang 7 taon, ang masasaganang taon ng pag-aani, at may 7 taon din ng tagutom. 그러면서 그걸로 끝나지 않고 창세기 41장 33절 이하에 보면요. 이제 바로께서는 명철하고 지혜 있는 사람을 택하여 애굽 땅을 다스리게 하시고 7년 풍년 때 곡식을 잘 걷어 창고에 넣었다가 흉년 때 그걸 잘 사용할 수 있도록 하옵소서 하고 대책까지 말씀을 드렸어요. Sinabi niya rin kung ano yung mga maaring gawin na sa panahon nga na masasaganang taon ay magpagawa ng mga kamalig at lagyan ito ng mga bahagi ng inani, mag-imbak at hanggang sa araw ng taggutom, ito ay maipapamahagi. 이때 창세기 41장 38절에 보면요. 바로가 그의 신하들에게 이르되 이와 같이 하나님의 영에 감동된 사람을 우리가 어찌 찾을 수 있겠느냐 그랬어요. At sa 41:38 ng Genesis, makita natin sinabi ng Faraon sa kanyang mga lingkod, makakita kaya tayo ng isang taong gaya nito na kinasihan ng Espiritu ng Diyos? 온 신하들은 꿈 해몽도 못하고 다 죽게 됐다가 이제 요셉으로 인하여 이렇게 꿈이 해몽되어지고 이제 이 왕이 요셉을 총리로 추천한 거예요. Makita natin na hindi nila maipaliwanag noon ng mga lingkod ng hari at pinapatay ang mga ito. Ngunit matapos sa pinaliwanag ni Joseph ay tinalaga siya nito na maging gobernador. 요셉이 왕의 추천으로 모든 대신들의 이 찬성으로 이제 애굽의 총리로 세워진 거예요. At tinatag niya nga ito na pinaka-pinuno sa kabuuan ng bansa. 벌써 왕이 인정하잖아요. 창세기 41장 39절에 보니까 요셉에게 이르되 하나님이 모든 것을 네게 보이셨으니 너와 같이 명철하고 지혜 있는 자가 없도다. Sa talatang 39, sinabi ng Faraon kay Jose, yamang tinuro sa iyo ng Diyos ang lahat ng ito, walang matalino o pantas na gaya mo. 너는 이 애굽을 다스리라. 내 온 백성 애굽 백성이 다 네 명령에 복종하리니 왕인 내가 너보다 높은 것은 내 왕자뿐이라.
뿐이니라 하고 말을 했어요. At sa talatang 40, ikaw ang magiging pinuno sa buong Ehipto, sa aking bahay, at ayon sa iyong salita ay susunod ang aking buong bayan. Tanging tungkol lamang sa pagkahari, magiging mataas ako kaysa sa iyo. 노예로 가서도 감옥에 갇혔어도 왕 앞에 섰어도 오직 나의 주 예수 그리스도의 증인으로 서게 되면 이런 일이 벌어지는 거예요. At naging alipin man siya, nakulong man siya, o siya man ay humarap sa paraon, naging punong ministro, siya ay naging patotoo ni Kristo, kaya nangyari ito. 자, 말씀을 마칩니다. At sa pangwakas, 하나님의 섭리에 따라 요셉은 마침내 애굽의 총리가 됐어요. at sa panghuli, ay sa providensya ng Diyos ay naging punong ministro ng Ehipto, itong si Joseph. 이제 흉년을 맞아서요. 식량이 없어 이제 식량 구하기 위해서 애굽으로 와서 이 요셉 앞에 절하는 형들을 이렇게 만나게 됐어요. At nang dumating nga yung panahon na ng tagutom at wala nang maani, ay dun nakatagpo ni Joseph ang kanyang mga kapatid. 애굽의 최고 권력인 총리가 된 요셉은요. 얼마든지 원수를 갚을 수 있었지만 갚지 않았어요. 더더욱 형들을 하나님의 섭리를 인정하며 형들을 용서하고 형들을 섬겨줬어요. Na bagamat nasa posisyon siya ng dakilang kapangyarihan at may kakayahan siyang gantihan ang kanyang mga maituturing na kaaway ng mga kapatid, ngunit sa halip, ito'y pinatawad niya at tinanggap. 이것이 바로 하나님의 손에 자신의 삶을 맡긴 사람의 모습입니다. Itong kalagayan ng isang tao na pinagkatiwala sa kamay ng Diyos ang buhay niya. 근데 하나님의 축복받아 물질적으로 좀 성공하게 된 성도들이요. 가장 빠지기 쉬운 위험이 무엇이냐? 교만이에요. Wait, ano ba yung panganib sa mga mananampalataya na pinagpala na ng Diyos, ngunit naging sa panlipunan o sa material, naging matagumpay sila? Ito yung pagkahulog sa kayabangan o pagmamataas. 네, 그런 사람들은 교회에 어려운 사람들이 많은데도 불구하고 자기가 돈 좀 벌었다고 아주 최고로 비싼 고급 차를 사고 교회에 몰고 와서요. 목에 힘주고 그러는 사람들이 많아요. Maraming mga tao maging nasa loob ng simbahan na nagmamataas, hindi nila binibigay sa Diyos yung luwalhati. Malaki yung kinita kong pera, bibili ka ng branded o mamahalin na sasakyan, dadali mo sa simbahan. 그 모든 성공이 자신의 지식과 능력으로 된 것처럼 교만해지면요. 결국은 교만은 패망의 선봉이 되는 거예요. Ito yung pagmamataas na akala mo yung katagumpayan mo ay dahil sa sariling kaalaman mo, abilidad mo, at panghuli, ikaw ay mahuhulog na, maumaling ka na dun sa natamo mo na katagumpay at makakalimutan mo ng Diyos. 교만해지면 더 이상 하나님의 도우심을 받을 수가 없습니다. At makita natin na hindi tayo makatanggap ng tulong mula sa Diyos kung tayo magmamataas sa Kanya. 나 중심은 교만이에요. Pag isentro sa sarili, ito ay kayabangan. 그리스도 중심 겸손입니다. Ngunit pagpapakumbaba, paging sentro kay Kristo. 나 중심은 미련이요 패망이지만 그리스도 중심은 이제 지혜요 하나님의 영광이에요. At pagkasira man sa atin, at kawalan, pagkabigo, kung tayo nakasentro sa sarili natin, kung kay Kristo tayo, ito ay tunay na pagpapala sa atin. 그러므로 여러분 어떤 상황에 처하든지 오직 그리스도만 우리의 구원자시요 축복의 근원이심을 잊지 마시기를 바랍니다. Nawa sa anumang kalalagayan o posisyon na naroon tayo, huwag nating limutin na tanging ang Diyos, ating tagapagligtas, at siya lang ang pinakapinagmumulan ng mga pagpapala. 그렇다면 요셉처럼 항상 하나님과 함께하는 축복, 임마누엘의 축복을 누리시며 어떤 상황에서든지 하나님의 인도를 잘 받으시기를 바랍니다. At sa pangalan ng Panginoon, makakatulad ni Joseph, lagi niyo maranasan ang pagpapala ng Emmanuel at ang buhay na puno ng kasagutan sa anumang sitwasyon. 그러면서 여러분 주변 사람들 중에요. 가까운 사람들 중에 이 축복을 알지 못한 채 세상에 묶여 어려움 받고 사는 사람들 전도 대상자로 이 명부를 기록해서 위에서 기도해 주며 그들을 섬길 수 있게 되기를 바랍니다. Sa mga tao sa paligid nyo na ganap na nahihirapan katulad ng mga ito, patuloy na ipanalangin nyo sila at tulungan nyo sila. 그러면 그들을 통해서 그리스도의 증인이 되어지는 날이 오게 될 것이고 그로 인하여 그들이 하늘의 별과 같이 여러분의 빛난 멸관이 되어질 줄로 믿습니다.
Darating ang araw na ang mga ito ay tunay na maabot nyo sa pamamagitan ng Panginoon Kristo at sila ay maging mga nagniningning na inyong korona. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 하나님의 지혜를 요셉에게 허락하신 것처럼 오늘 저에게도 항상 함께 하시며 축복하심을 감사합니다. Ando po yung karunungan na binigay nyo kay Joseph, Panginoon. Salamat po na lagi nyo kaming sinasamahan, ginagabayan. 이제는 절대로 나중심에 빠져 묶이고 쏙지 않게 하옵소서. Wag na po kami mahulog sa pag-sentro sa aming sarili at madaya nito. 언제 어느 때나 주 예수 그리스도 중심 되어지게 하시고 그리스도께 집중하는 저희들 되게 하옵소서. Kailanman saan man, nawa ay nakatuon lang kami sa Panginoon Kristo at naka-fix lang kami, Panginoon, sa Kanya. 저희들 주변에 이 축복을 알지 못한 채 세상에 묶여 종노릇하는 많은 사람들이 있습니다. Napakaraming mga tao sa paligid namin na hindi nalalaman ng pagpapalang ito at sila'y naaalipin. 저들을 전도 대상자 명부에 기록하며 위하여 기도하며 섬기며 사는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Hayaan niyo pong mamuhay kami na isulat ang mga pangalan ng mga tao na to, ipanalangin sila at sila ay tulungan namin paglingkuran. 이처럼 전도자의 삶을 통해 하나님께 영광 돌려드리며 주의 뜻 이루는 복된 삶이 되게 하옵소서. Hayaan niyo mamuhay kami sa pinagpalang buhay, pagiging evangelist na nagbibigay ng kaluwalhatian sa inyo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Amin dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo, ang Panginoon. 아멘. 아멘. 아멘.